Daw kagabi ka? Kada? Silday ko gabi. Daw. Drop my balls. Ni ato
Sana daw. Keras, Roy. Wala kusog na ano, kay kusog na kayo ni mabunot oy. Kusog ni mo ihap. Ayos na, ayos na. Jam, kami siya ang regalo ka na niyo. Kung may kalimpo, Dire. sa inyo ha, labay sa loser started. Pero labay chance mo sa loser. Chip. Dali. Deliberation ng display dito. Sure na. Mapili pa siya dali. Sure na. Isa naman. Ang isa mo, advance mo sa finance. So, kaya man, doon. Yun. Kung sinira, internet ko na.
Padre man siya.